OMG! Grabe pala to. First time ko siyang gamitin, guys. Hey Bear Fam! Welcome back to my channel again. But if it's your first time to come here on this channel, I encourage you to click the subscribe button down below. And of course, huwag mo na rin kalimutan na i-click yung tiny bell button for you to be notified every time that I upload a video here on this channel. So today guys, gagawin ko na yung alam kong pinakamura na alam kong ma-afford nyo na back to school makeup look. Very simple lang siya, fit for sa mga high school, tsaka dun sa mga medyo pa-start pa lang na mag-makeup na ayaw pa ng mga masyadong madaming nilalagay sa mukha or yung mga pinag-iingatan nyo yung skin ninyo. So without any further ado, let's get on to the video. Okay guys, so simulan natin itong makeup look na ito. Very simple lang talaga yung gagawin natin. So, una is yung Bibiholic. Alam nyo to guys, noon pa ako nandito na kayo sa channel ko, dito ako nagsimula. Dito ako natutong mag-blend, mag-makeup. Ayan. So, eto, this one is only 24 pesos, I guess, yung isang sachet. And dati guys, yung isang sachet, nagagamit ko na siya for 5 days. Or kung manipis lang ako maglagay, kaya na niya hanggang 7 days. So, yung 24 pesos mo, good for 1 week na kasi di ka rin naman papasok ng Saturday, Sunday, o diba? So, okay na. So, yung kinuha ko guys is in the shade beige. Merong dalawa lang na ano nito guys, na shade. Beige, tsaka light lang siya. So, eto, kalahati. Pwede rin kalahati lang yung anuhin mo. Igaganyan ko na lang. Ayan. Para hindi, yun yung kagandahan dito guys kasi hindi lahat mabubuksan agad-agad. Gamitin ko na lang yung brush and ayan, makikita nyo may pimple ako dyan. So, tingnan natin kung kaya niyang i-cover kasi, especially on sa mga ibang teens, may mga nag-start na kayong mag-pimple. Ako, nag-start ako magkaroon ng pimple parang college ba? Parang college. I-blend nyo lang siya guys, gamit yung brush. Pero kung wala kayong brush, no worries to. Kasi pwede to kahit daliri lang. Madali siyang i-blend. Parang nag-a-apply ka lang ng tinted na sunscreen. Parang ganon. Kapag mahilig kayo sa mga outdoor activities, ganyan, I suggest mag-moisturizer muna kayo ng may SPF para matulungan yung skin ninyo na, hindi masunog. Pero yun lang nyo guys, meron pa akong isang ipapakita sa inyo, concealer naman. Para sa mga kagaya ko na hindi na kinakaya, hindi kinakaya ng foundation, hindi kinakaya ng ano ba ang tawag doon, ng BB cream, ayan, ang mga dark under eye. Ito yung pinaka-favorite ko guys na concealer. This is the Fit Me Concealer by Maybelline. And ito, medyo kung i-compare siya sa mga product na nakuha ko, ito yung pinakamahal. Parang 200 plus ata to. Pero magagamit mo naman na siya for 6 months kasi konting-konti lang naman yung ilalagay nyo guys. Hindi naman yung super duper. Para kasi mas buhay yung mata nyo in the morning. Yan, lagyan ko na rin yung mga pimple spots ko. Pero alam nyo guys, kapag high school kayo, huwag kayo masyadong ma-heavy na mag-makeup kasi, i-enjoy mo nyo muna yung skin ninyo. Kasi kapag mga bata-bata pa kayo, gaganda pa ng mga skin talaga. Yung mga pores nyo, di pa masyadong open. Ayan. Pag natapos nyo nang i-blend guys, yung inyong concealer, tsaka yung BB cream ninyo, ito yung favorite ko na pinang-set ko talaga sa makeup ko. Lalo na kapag dyan lang ako, pag mamamalengke lang. Yung hindi mo naman kailangan lang super pakak na makeup. Yung tipong pang-chill lang kasi yung ina-achieve natin na look. Ayan. So, eto po siya. This is the Johnson's Baby Bedtime Powder. Ito yung favorite ko na baby powder kasi all-in-one na siya. Pag estudyante ka, pag medyo pinagpawisan ka, pwede mo siyang pang-fresh. Tapos, pag tawag nito, pwede mo din siyang pang-set ng foundation or ng BB cream. Ginagawa ko, kinukuha ko lang yung brush. Itong brush ko na to guys, nabili ko lang to sa Miniso. Parang 100 plus lang to. Wala pang 200. So, ganyan. Tapos, pang-pat nyo lang. Pero kung wala kayong brushes, hindi problema yan guys. Nothing can stop us. So, edi yung palad mo, ganun mo, di ganyan. Pero dahan-dahan lang sa pagbablend. Kasi para hindi madrag yung BB cream. At saka wag mo masyadong lagyan ng madaming-madami. Mas maganda yung magbi-build up ka. Kapag may natira pa, pwede pa sa liig. O, diba? Parang mas fresh kasi ang init talaga guys, lalo na kung yung room nyo naman sa school hindi naman aircon, 'di ba?
hindi tayo lahat pinagpala na may aircon room. So, maganda yung parang freshan ka lang, hindi masyadong heavy ang makeup, hindi malagkit sa feeling. Next na gagawin natin guys is the kilay. So, ito yung nahanap ko ng pinakamurang pangkilay. Ginamit ko na to dati sa full face ko ng Nichido. This is only 100 pesos. Ayan siya. Nichido Nichido in medium brown. Ayan, for the brows. So, ito. Ilaline ko lang siyang ganyan. Tapos, pag medyo na-line na siya, kuha lang kayo ng brow brush para ma-blend. Tapos, spoolie. O, diba? Pwede na. Sa halagang 100 pesos, may kilay ka na. Pero kapag dito naman sa harap, I mean, dito sa banda dito, ginagawa ko guys, ginagayan ko yung product. Kapag pencil yung gamit ko, kasi mas sanay ako na yung brush yung ginagamit ko. Ayan. Diba? Ayan guys, so ganyan yung kilay ko, and kung mapapansin nyo, medyo bushy siya. Ganyan talaga ako magkilay. More on bushy yung gusto ko na kilay ko, so I don't know. Parang mas young ka kasing tingnan, tsaka hindi ka masyadong masungit. Kasi yung face ko talaga guys, resting bitch face. So, kung yung pagkikilay ko pa is yung pang masungit, yung manipis na manipis, talagang maraming mami-misunderstood yung mukha natin. So, mas okay sa akin yung mabushi yung pagkikilay ko. Magka-curl lang tayo ng lashes kasi very important kasi sa akin guys yung mata. Okay na hindi ako masyadong sa ibang part ng mukha, pero basta yung kilay tsaka yung mata ko talaga, yung parang bukas sila para mas maganda tingnan, mas parang energetic ka tingnan, parang nakapag-rest ka, yung parang chill ka lang, pero yung pala aral ka ng aral, yun. So, ito yung ginagamit ko is the Nichido na lash curler. Para sa mascara naman natin, this is the Everbilena na Fix Curl. Ayan siya. And yung kanyang guys, price is only 180 pesos. Ang kagandahan nito guys is waterproof na siya. So ako kasi pawisin talaga ako dito sa ilalim ng mata ko. So gusto ko waterproof talaga yung ginagamit ko. So I recommend na waterproof yung gamitin nyo. And yung pinakamura guys na nakita ko pa lang sa market na mga waterproof is from Everbilena talaga. 180 pesos lang yung sa kanila. OMG! Grabe pala to! First time ko siyang gamitin, guys! Hala! Nakakaloka! Ang kapal na wala ng lashes ko, tsaka ang haba! Hello! Oh, pansinin mo? Pansin mo ba yan? Compare mo dito, diba? Parang wala. OMG! Parang ang kapal na ang haba ng mga lashes ko, ha? Unfair! Ayan guys, so yan na yung mata ko. So open na siya. Ayan, okay na sa akin yung ganyan actually kasi kapag nasa school talaga ako, hindi talaga ako yung ma-heavy makeup. So, eto naman, mag-blush naman tayo. And ang gagamitin natin na blush is from Careline. This is the Better Than Basic na from Careline guys na oil control blush on na siya. So, maganda siya kapag oily yung mga face natin. Kasi diba sa school kasi naman init, talagang mag-oil up tayo. So, eto guys, this is 95 pesos lang siya. Tapos may ganito pa siya, oh. Nagulat ako, may biglang nahulog. Konti lang yung parang available na shade nun sa Watsons. Pero hindi ko alam kung meron pang iba. So, ayan lang. Hindi siya masyadong ma-red. So, sabi ko nga, perfect tong look na to para sa mga hindi masyadong nagme-makeup. Yung mga ayaw pang ipahalata na nagme-makeup, pero meron kang konting makeup. Ayan. So, gagamit tayo ng brush, guys, kasi parang hindi ko kayang gamitin to. Pero maganda to ha, pag wala kayong brush, at least may pang na kayo. Talagang pang teens ang Careline. Pag nagbe-blush ako guys, dahil square face ako, tingnan nyo, parang mataba yung mukha ko, diba? Diba ganyan ako? Ayan. And yung part na yan, parang sa taas lang ng contour ko yung nilalagyan ko. So, parang this one is not working. Parang ina-absorb lang niya yung product. And hindi ko siya ma-blend. So, ganito yung gawin natin.
Ayan guys, so very subtle lang tong ano na to ha, tong peach glow na to. Okay siya para sa mga high school. Pero kapag sa mga college, mas gusto nyo, mas pakak na yung ano nyo. So, hindi siguro siya masyadong gagana sa inyo. Tsaka, kailangan mong madaming ilagay na product para talagang lumabas yung kulay niya. But this one is really good naman kung gusto mo ng simple lang yung makeup look mo. And kung nagtitipid ka, because this one is only 95 pesos and magagamit mo na siya ng matagal. And ang last step natin guys is for the lips. So, kapag nasa school kasi ako guys, talaga hindi na talaga ako masyadong ang tawag doon, nagta-touch up. So, mas gusto ko na lip tint lang yung gagamitin ko kasi ito pang matagalan na. Yung tipong kahit mag-snack ka na, sa lunchtime ka na lang ulit mag-touch up ng lip tint. So, ito. This one is from Precious Skincare Cosmetics in the shade na Prettylicious. Favorite ko tong shade na to dati guys. Ayan, kasi ang lakas niyang makatin, diba? So, yan yung shade niya. And, eto, pwede rin siya sa cheek actually. So, kung nagtitipid kayo talaga, ayan, 150 pesos lang siya guys sa Precious Skincare Cosmetics. I will put the link in the description box down below with their new packaging na hindi na yung ganito yung cap niya, gold na siya. So, parang yayamanin. So, pwede nyo na siyang gamitin for your cheek and for your lips. So, 150 pesos instead of buying the 95 pesos na blush. Ayan. So, lagay lang natin. What I usually do is, ganyan. Ayan guys, so sobrang napaka-refreshing lang ng look. Pero kung mahilig naman kayo guys sa mga liquid lipstick, ganyan, ito naman yung marirecommend ko sa inyo. This is from Everbilena na liquid lipstick in the shade Serena. Ito, ganito naman yung kanyang shade kung ito lang yung gagamitin nyo. Kasi mahilig ako guys sa mga nude color lang. Ayan. Ayan po siya. So, ang hilig ko din na kapag nakalip tint na ako, papatungan ko ng liquid lipstick. Para kahit na mura na yung liquid lipstick ko, meron pa rin yung lip tint ko na parang sasalo sa bibig ko. Sa kulay ng bibig ko. Ayan. Ayan. So, medyo nilagyan ko lang guys dito sa lalim ng mata ko yung pinangkilay ko na brown para mas bumuka lang yung mata ko. Ayan. So, okay na siya. Okay na ako sa ganitong look. So, this is the final look, guys. Medyo maliwanag yung, or parang neon color yung bibig ko. Pero sa in-person, guys, hindi siya ganyan ka-neon. So, medyo naka-tone down lang siya. Ayan. So, this is the final look. Para sa mga estudyante na nagtitipid, parang yung mga gastos nyo lang dito. Ilalagay ko lang lahat in the description box, guys, yung inyong mga products na ginamit natin dito para yun yung mga pwede nyong bilhin for your back to school. Kasi alam ko, actually may mga pumasok na ngayon sa school and meron pa naman next week. So, para may time pa kayo para bumili. So, that's it for this video, guys. I hope you enjoyed watching this video. And if you haven't followed me yet on my Instagram and on my Facebook, the name is Joy of Mia. And paki-like na rin po yung Facebook page ko. Pwedeng i-follow nyo and pwedeng i-like nyo na rin siya. Thank you so much guys for always watching my video and for subscribing. Malapit na tayo mag 20k and sobrang thankful po ako na nandito kayo sa channel ko na sinasamahan nyo ako. And that's it! I hope to see you guys on my next one. Bye! Mwah! I'm all alone in a ghost town. It's a beautiful madness inside.